Yan, saan ka pupunta? Tara! Ano yung main pusa? Main! O, sabi mo. Kiss mo. Kiss. Wag! Oy, Oy, ano yung pusa? Hoy, Ito po, Wala na. Wala na po. Malungkot ang pusa. Okay, malungkot. Malungkot. La, tarado ko yan. Tawag ka ng pusa. Ana. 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 Yan? La, agad din ka yan. Kaya ang pangalan mo? Yan. Yan, patay mo na electric fan. Ini. Patay mo na electric fan. Patay mo na kay daddy. Ano na, bilis? Buhay mo? Abuyan mo. Abuyan mo? Abukay. Ano na? Buhay. Tara na. Bala ka dyan. Bye-bye. Buksan mo na yung ano. Ano? Ano? Patay mo na yung ano. Yo! Ano na yan? Ano di ako yan?
Bakit? Kaya kaya ito. Kaso, nako, may nagsumbong sa asawa mo. Paano ka magpapaliwanag?